Hello Jace! Hello Joel! Hello Ella! At hello din sa inyo mga SALIKSEEKers! Oh, mukhang busy ata yung tatlo. Sir, napapaisip lang po ako sa gawin kong research. Hindi ko po alam kung ano ba tamang akmang disenyo ang aking gagamitin. Ako din po, sir. Nalilito po ako kung tama po ba itong gagawin ko. Ako naman po, sir. Nagre-research po ako kung ano po ba ang research design na maganda pong gawin para po sa naisip kong research natin. Bueno, tamang-tamang episode natin ngayon dahil aalamin natin kung ano ang pagkakaiba ng qualitative research at quantitative research. Halika na sumali sa adventure show. SALIKSEEK Adventure, let's join and know. Research, research, let's explore and search. Present ang SALIKSEEK at mga SALIKSEEKers. Tara na, huwag matakot sinta. Narito, SALIKSEEK para sa'yo. Ang gabay mo, SALIKSEEK Adventure. Pamilyar na ba kayo sa pagkakaiba ng qualitative at quantitative research, mga SALIKSEEKers? Kayong tatlo, alam niyo rin ba kung ano ang pinagkaiba ng qualitative research at quantitative research? Medyo po, sir. Sir, kakaunti lang po naalala ko. Mahirap ngang gumawa ng research kung hindi mo alam kung ano ba talaga ang pinagkaiba ng qualitative research at quantitative research. Sir, ba't po kami nandito? Bakit naman ang daming words dito? Nakakalito at nakakahilo. Mukhang duduguin yata ako dito ah. Ano kayang kinalaman ng mga salitang ito sa research? Yan ang qualitative research. Qualitative research involves collecting and analyzing non-numerical data. Examples, we have text, video, or audio to understand concepts, opinions, or experiences. It can be used to gather in-depth insights into a problem or generate new ideas for research. Ibig sabihin nito, ang qualitative research ay tumutukoy sa pag-unawa sa mga bagay-bagay o mismong tao sa pamamagitan ng pag-alam ng mga pananaw, opinyon, o mga karanasan ng isang individual. In qualitative research, data are collected through observation, interviews, and focus group discussion. Ganun pala yun. Sir, ano po kinalaman ng mga salita? Sa qualitative research, ginagamit ang salita o word sa pag-aanalisa at pag-iinterpreta ng isang bagay. Ginagamit ito upang mas mabigyan ng lalim ang isang issue ukol sa ginagawang research. Kaya pala. Puro mga salitang nakikita akong sample sa qualitative research. There are different types of qualitative research. We have phenomenological, ethnographic, grounded theory, case study, and historical research. First is the phenomenological method, describing how any one participant experiences a specific event is the goal of the phenomenological method of research. This method utilizes interviews, observation and surveys to gather information from subjects. Phenomenology is highly concerned with how participants feel about things during an activity or an event. Ang method na ito ay nakatuon sa mga karanasan at damdamin ng isang tao tungkol sa isang bagay o pangyayari. Halimbawa nito ay ang mga karanasan ng mga tao noong pumutok ang bulkang Taal. Next is the ethnographic model. The ethnographic model is one of the most popular and widely recognized methods of qualitative research. It immerses subjects in a culture that is unfamiliar to them.
Its goal is to learn and describe the culture's characteristics, much the same way anthropologists observe the cultural challenges and motivations that drive a group. This method often immerses the researcher as a subject for extended periods of time. Sa proseso ng paggawa ng research na ito, ang mga mananaliksik ay kinakailangang i-immerse ang kanilang sarili para mas maunawaan at maintindihan ang isang bagay. Halimbawa nito ay ang mga pamumuhay ng ating mga kapatid na indigenous group tulad ng Aita at Mangyan at iba pang mga tribo dito sa Pilipinas. Another is a grounded theory method. The grounded theory method tries to explain why a course of action evolved the way it did. Grounded theory looks at large subject of numbers. Theoretical models are developed based on existing data in existing modes of genetic, biological, or psychological science. Halimbawa nito ay ang paggawa ng research tungkol sa satisfaction ng mga consumers sa isang produkto o serbisyo. Sa pamamagitan nito ay mas makukuha ng isang kumpanya ang satisfaction at loyalty ng mga mamimili. Next is the case study model. Unlike grounded theory, the case study model provides an in-depth look at one test subject. The subject can be a person or family, business or organization, or a town or city. Data is collected from various sources and compiled using the details to create a bigger conclusion. For example, businesses often use case studies when marketing to new clients to show how their business solutions solve a problem for the subject. Last is the historical model. The historical method of qualitative research describes past events in order to understand present patterns and anticipate future choices. This model answers questions based on a hypothetical idea and then uses resources to test the idea for any potential deviations. Halimbawa ay ang mga karanasan ng mga Pilipino noong martial law at EDSA Revolution. Astig! Ngayon pa lamang ay nalilinawan na ako kung ano ang qualitative research. Paano naman po sir mangalat ng data kung qualitative research ang gagamitin? In qualitative research, data are collected through observation, interviews, and focus group discussion. Sir, ano naman po ang pinagkaiba ng quantitative research sa qualitative research? Magandang katanungan. Halika, samahan niyo ako sa mundo ng quantitative research. Bakit po madaming numbers? Kanina puro words, ngayon puro numbers naman. Ang lahat ng yan ay may kinalaman sa quantitative research. Kung ang qualitative research ay nakatuon sa paggamit ng mga salita, ang quantitative research naman ay mas nakatuon sa paggamit ng numbers sa pag-analyze at pag-interpret ng mga data. Alam ko na, sir. Kasama sa quantitative research ang pagkukumpute ng mga data na nakalap sa mga respondents. Oo nga! Tama ka dyan, Tama Ella. ka dyan, Ella! Quantitative research is defined as a systematic investigation of phenomena by gathering quantifiable data and performing statistical, mathematical, or computational techniques. It is concerned with discovering facts about social phenomena. Sa quantitative research, ang mga data ay kinakalap at inaalisa sa pamamagitan ng mga statistical tools tulad ng weighted mean, percentage, at iba pa. Sir, ano naman po ang mga iba't ibang klase ng research na pwedeng gamitin sa quantitative research? There are different types of quantitative research. We have descriptive, experimental, and historical research design. In descriptive research design, it attempts to establish norms or standards based on a wide class of survey data. The survey data may be demographic data or they may include also data on average perceptions of a set respondents. Ang halimbawa ng research na pwedeng gawin dito ay ang mga pag-aaral tungkol sa naging epekto ng fish kill sa mga mamamayan ng Laurel. We also have experimental research design.
It uses scientific method to establish the cause-effect relationship among a group of variables that make up a study. Halimbawa ay ang mga pag-aaral ng mga eksperto tungkol sa side effects ng vaccine sa isang tao. And lastly is the historical research design. Its purpose is to collect, verify, and synthesize evidence from the past to establish facts that defend or refute your hypothesis. Ang dami ko naman natutunan ngayon. Sigurado makakabuo na ako ng maayos na research na naging episode natin ngayon. Tama ka dyan, Joel. At sigurado ang mga SALIKSEEKers ay nabigyang linaw din kung ano ang pinagkaiba ng qualitative at quantitative research. Sana naging masaya kayo sa nag-episode natin ngayon. Maaari kayo mag-comment sa comment section ng mga topic o lesson na gusto nyong bigyan namin ng linaw. Maraming salamat sa inyong tatlo at maraming salamat din sa inyong mga SALIKSEEKers sa pagsama nyo ngayon sa aming adventure. Samahan nyo kami sa susunod na linggo sa isa na namang adventure para makabuo kayo ng isang maayos at epektibong research. Sir, Excited na po kami! Kita-kita sa susunod na SALIKSEEK Adventure! Halika na sumali sa adventure show. SALIKSEEK Adventure, let's join and know. Research, let's explore and search. Present ang SALIKSEEK at mga SALIKSEEKers. Tara na, huwag matakot sinta. Narito, SALIKSEEK para sa'yo. Ang gabay mo, SALIKSEEK Adventure.